Gutom na sir, gutom na jugay ko. Hili ko kang budol ba? Hili ko budol. Watch your birthday. Dili magbudol. Like gimingaw ko sa birthday last year kaya nagbudol jud mi. Mutong na-excite ko nga magbudol punta karon no. So mga on miron dere sa Budot Seafood Grill. Budot, piling na gitawag nila budot because according ni Sir Romel no kay gikan daw sa Mindanao ay lang food. So like tat ngano jay ka. Ano okay, sa Mindanao ko lang gikan. Ito, so diri mi man ni hapon karon nya tanawan ni ron. Klaro kay malingaw bidaan. So, dahil na mga kalamin yun, stilawin na ng Budot. Let's go! Oh, ano na siya, Zay? Abilik ko sa'yo, Zay. Kabalo siya sila, no? Kabalo! Bay, lamig ilang sabaw rin ang manok sa buko. Grabe ka lamig. Talong. Nagkadaugan sa baktan. Make a wish! Yeah! Nangala ang seafood ay nindot kay Dres Budots na atanan ay lambay. Gusto. Tahong. Kuan. Lupos. Bakas ni. Kakanan. Kaya sulit kayo sa presyo ang ilang budol nila, ang ilang mga bilaon. Awesome kayo. So suwayin na din rin. Naaran is last fork in the road sa outlets at Pueblo Verde. Budot Seafood Grill. Ay kalimtik.